Myanmar papayagan ng bumalik sa kanilang bansa ang may 2,000 Rohingya Muslims mula sa refugee camp sa Bangladesh. North Korean leader Kim Jong-un nakatakdang muling bumisita sa South Korea. Ako ang inyong magiging tagapagbalita, Maricar Velasco. Sa detalye ng mga balita, na-recover na ang isang black box ng nag-crash na Lion Air jet. Ito ang kinumpirma ng liderato ng Indonesia National Transportation Safety Committee. Ang nasabing device ang nagre-record ng impormasyon tungkol sa speed, altitude at direction ng eroplano, maging ang naging pag-uusap ng flight crew at nagbibigay ng vital clues sa posibleng sanhi ng aksidente. Magugunitang ang Boeing 737 MAX 8 ay bumagsak sa Java Sea sa northern coast ng Indonesia na ikinasawi ng 189 katao. Ang single-aisle Boeing plane ay isa sa mga pinakabago at most advanced commercial passenger jets sa mundo. Ini yang sudah mendapatkan black box tersebut, dan oleh karenanya elemen tersebut akan segera dibawa ke Tanjung Priok untuk selanjutnya dilakukan suatu evaluasi. Membebas tugaskan sementara anggota direksi dan personel pesawat udara, yaitu Direktur Maintenance dan Engineering, Quality Control Manager, Flight Maintenance Manager, dan Release Engineer. Nakarating na sa Guatemala border ang may 300 migrants mula sa El Salvador na umaasang makapasok sa Estados Unidos para tuparin ang kanilang quote American Dream. Ang nasabing grupo ng mga migrants na karamihan ay mga lalaki na inspire ng mga naunang caravan ng mga migrant mula sa Honduras na ngayon ay nakarating na sa Mexico. Bagamat nagbabala ang pamahalaan ng El Salvador sa mga nasabing migrant na huwag isapanganib ang kanilang buhay, ay nagpumilit pa rin ang mga ito. Mahigit 2 linggo nang naglalakbay ang caravan ng Honduran migrants sa layuning magkaroon sila ng mas magandang buhay sa Estados Unidos. Dumaan ang mga ito sa Guatemala at ngayon ay nakarating na sila sa Mexico, kung saan ay umaabot na sa 7,000 ang kanilang bilang. Nagbabala naman si US President Donald Trump na magde-deploy siya ng libu-libong military personnel para harangin ang mga ito sa border ng US at Mexico. Algo larga la caminata, pero pues para ir luchar y tener una mejor vida, ya que en nuestro país no la podemos encontrar, no podemos tomar los estudios, muchas economías, violencia, no podemos estar ya ahí. Ya ahí no hay posibilidad ni de trabajo, como dicen, ¿para qué tener un título si no vamos a tener trabajo? Y si me he motivado es porque necesito sacar pues a mi familia de lo que vivimos nosotros en el país de El Salvador, y que no tenemos nada, ni recursos, ni nada, no hay empleos, entonces eso es lo que nos ha permitido poder viajar hasta Estados Unidos. Kaugnay nito, lalo pang pinatindi ni US President Donald Trump ang kaniyang pre-election anti-immigration rhetoric at sinabing magtatalaga siya ng 15,000 sundalo sa Mexican border. Ginawa ni Trump ang pahayag bago siya magtungo sa Florida para sa last stage ng pangangampanya para sa isasagawang US midterm elections. Nais ni Trump na himukin ng mga core Republican voters na iboto ang kaniyang mga kandidato at mapanatili ng Republicans ang mayorya sa 2 chamber ng Kongreso. Nagbanta naman ang mga Democrats laban sa administrasyon ni Trump kapag nanalo sila at makakuha ng mayorya. Democrats want open borders, and they want to invite caravan after caravan into our country, which brings crime upon crime.
Sa iba pang balita, 7 katao ang patay, kabilang ang isang sanggol at babaeng buntis nang manalasa ang wildfires sa isang farming settlement sa kilalang Garden Grove ng South Africa. Ayon sa Disaster Management Services ng South Africa, nagsimula ang sunog noon pang nakalipas na linggo sa bahagi ng Southern Tourist Trail. Sinabi ni Colin Diner, hepe ng Western Cape Provincial Disaster Management, na 7 ang kumpirmadong nasawi. Ang mga biktima ay na-trap sa Farley, isang maliit na settlement sa kabundukan ng bayan ng George at Nisna. Aniya, umaabot na sa 16,600 hectares ang tinubok ng wildfire at nanganganib na maapektuhan ang 3 suburbs na tinatahanan ng may 1,500 katao. Samantala, inilikas na rin ang mga estudyante sa isang campus ng Nelson Mandela University na nasa paanan ng Outeniqua Mountain sa bayan ng George. Nasa 400 firefighters ang nakatalaga para apulayin ang sunog. Pinatay at pinagputol-putol umano ang katawan ng journalist na si Jamal Khashoggi nang ito ay pumasok sa Saudi consulate sa Istanbul. Ito ang ipinahayag ng Turkey Chief Prosecutor kaugnay ng isinasagawang investigasyon sa pagkamatay ng journalist. Aniya, malinaw na premeditated ang ginawang pagpatay kay Khashoggi para patahimikin siya. Ginawa ng Turkish Prosecutor's Office ang revelasyon matapos umalis sa Turkey ang Saudi Arabian Chief Prosecutor. Samantala, hanggang ngayon ay hindi pa natatagpuan ang labi ni Khashoggi. Ipinadala ng Riyadh and hepe ng kanilang investigasyon ang team nila sa Istanbul para magsagawa ng pagsisiyasat sa kaso. Gayunman, sinabi ng isang senior Turkish official na ang mga Saudi officials ay hindi interesado sa pagresolba sa kaso, kundi interesado lang silang malaman kung anong ebidensya ang hawak ng Turkey laban sa mga perpetrators. Ang iba pang balita sa aming pagbabalik. Hey Net25 kids, I'm James Reyes, a comic book artist and the host of the show Time to Draw, coming soon to Net25. Join kids around the world as they learn how to draw along with me. Join the fun and remember, there is always time to draw. See you all soon, and I am one with 25. Time to draw a line! Binabati ko po ng isang maligayang kaarawan ang ating minamahal na ka Eduardo Manalo. Nawa ay pagpalain po kayo ng may kapal at gabayan kayo sa pamumuno ng Iglesia ni Cristo sa marami pang taon. Maraming salamat po sa inyong kontribusyon sa ating bayan bilang nire-respetong spiritual leader ng mga Pilipino. Mabuhay po kayo at muli maligayang kaarawan po sa inyo. Pagbati po sa ating punong tagapamahala ng Iglesia ni Cristo, si Ka Eduardo Manalo. Binabati po namin kayo ng isang maligayang kaarawan, Ka Eduardo, at sana pagpalain po kayo ng Diyos para manilbihan po sa ating mga mamamayan at kapatid sa Iglesia. Buhay po kayo. Kuya Eddie, Ka Eddie Manalo, magandang kaarawan po sa inyo, Kuya. Matagal ko na po kayo hindi nakikita. Naunahan lang po ako dito ng isang kapatid na batiin kayo. Sabi ko, bakit i-video mo ako? Ibabatiin ko si Kuya ko. Pero naunahan lang ako. Kuya, I hope to see you soon. And I'm always here for you. I'm in touch with Ate Beth po. God bless you, Kuya. Miss all of you. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Ipinahayag ng isang top Myanmar official na muling papayagan ng kanilang bansa na makabalik ang may 2,000 Rohingya refugees mula sa Bangladesh ngayong Nobyembre.
Una nang inanunsyo ng mga opisyal ng dalawang bansa na ilan sa may 720,000 Rohingya Muslims na tumakas sa military clampdown sa Buddhist majority country noong nakaraang taon ay magsisimula ng bumalik sa Myanmar ngayong buwan. Sinabi ni Myanmar Foreign Secretary Min Thu na binisita niya ang mga refugee camps sa Cox's Bazar para talakayin ang repatriations ng mga refugees. Hiniling naman ng mga refugees na mabigyan sila ng Myanmar nationality at maibigay ang kanilang karapatan bilang mamamayan. Iminungkahi ng human rights groups na dapat maging bahagi ng North Korea denuclearization deal ang issue ng paggalang sa karapatang pantao. Ayon sa US-based Human Rights Watch, na-interview nila ang may 50 North Korean escapees at idinitalya ng mga ito ang mga kaso ng pangahalay at iba pang pang-aabuso ng mga North Korean security officers katulad ng mga border guards at mga civilian officials. Ayon sa grupo, ang mga babaeng North Korean na nahuling tumatakas sa nasabing bansa ay humaharap sa mabigat na parusa katulad ng torture, sexual abuse at pagkakabilanggo. So I think President Moon is naive and short-sighted to pretend that human rights can wait. Human rights are going to have to be part of the denuclearization effort. And the South Korean government should stop accepting negotiations solely on the terms of the North Korean government. Now, what is perhaps most remarkable is that this system of sexual violence and abuse is so entrenched that victims often don't even realize that they're victims, but think rather that what's happening to them reflects a choice that they must make as a more normal part of North Korean life. 그때 당시에는 그에 대한 심각성을 몰랐죠. 왜냐하면 성교육 자체가 전혀 없기 때문에 여성들에게 또는 학생들에게 이런 것은 성추행이다. 이런 것은 성폭행이다. 이렇게 할 때는 강간이다라는 교육을 했었으면 Ipinag-utos ng korte ang pag-aresto kay Peru opposition leader Keiko Fujimori dahil sa kasong katiwalian. Ang 43 anyos na anak ni dating Peru President Alberto Fujimori ay inakusahan ng pagtanggap ng $1.2 million mula sa Brazilian construction giant Odebrecht para sa kanyang 2011 presidential campaign. Sinabi ni Judge Richard Concepcion Carhuancho na mayroong serious suspicion na pinapatakbo ni Fujimori ang isang de facto criminal organization at nagkaroon ito ng pera sa illegal na paraan. Inilarawan din ni Concepcion Carhuancho na si Fujimori bilang height flight risk. Dahil dito, ipinag-utos ng korte na isailalim si Fujimori sa preventive detention. Una nang hiniling ni Public Prosecutor Jose Domingo Perez na si Fujimori ay makulong habang iniimbestigahan ang kanyang umano'y pagkakasangkot sa illegal campaign funding. Nakatakda namang iapela ng abogado ni Fujimori ang naging kapasyahan ng korte. Inanunsyo ni Foreign Secretary Jeremy Hunt ang major expansion ng Britain diplomatic network 5 buwan bago ang pag-alis sa Britanya sa European Union. Sa unang pagkakataon, ang mga individual mula sa labas ng civil service ay magiging eligible para maging ambassadors sa harap ng plano ng British Foreign Office na paabutin sa 1,000 ang kanilang bilang. Sinabi ni Hunt na bubuo ang Britanya ng invisible chain na mag-uugnay sa mga world's democracies. Nakatakda ring magbukas ng bagong embahada sa Britanya sa Djibouti at bagong mission sa Association of Southeast Asian Nations sa Jakarta. Today I'm announcing the biggest expansion of Britain's diplomatic network for a generation, including 12 new posts and nearly 1,000 more personnel. We'll hire another 329 locally engaged staff in our embassies around the world. In total, our network will gain 992 extra people. Well, good evening, ladies and gentlemen. Britain's role, I would argue Britain's obligation, is to understand what happened, who did what. Magbabalik ang Eagle News International Filipino edition.
Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Para po sa aming pinakamamahal na kapatid, ang aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Mula po sa aming puso, sa lahat ng naglilingkod dito po sa kagawaran ng INCS, kasama po ang Opisina ng Foreign Mission, bumabati po kami sa inyo ng Happy Birthday! Mahal na mahal po namin kayo! Isinasapinal na ng bagong halal na presidente ng Brazil na si Jair Bolsonaro ang kaniyang magiging gabinete sa nalalapit niyang pangunguna sa kanilang gobyerno. Ayon sa mga advisor nito, isinasaayos na ang makakatuwang ni Bolsonaro sa pamamalakad ng kanilang pamahalaan. Binubuo na ngayon ng kaniyang mga advisor ang transition team para sa maayos na paglilipat ng liderato. Sa kaniyang unang media interview, sinabi ni President-elect Bolsonaro na kaniyang ipapatupad ang kaniyang agenda. Nangako ito na susugpuin niya ang anumang uri ng krimen at korupsyon sa kanilang bansa. Si Bolsonaro ang nahalal sa isinagawang eleksyon noong linggo. De nomes que vão compor a equipe de transição. Nakatakdang muling bumisita sa Seoul, South Korea si North Korean leader Kim Jong-un. Ayon kay SOCOR President Moon Jae-in, nakatakda itong isagawa sa lalong madaling panahon sa kabila ng isinasagawang pag-uusap ng Pyongyang at Washington. Wala pang ibinigay na pinakabagong detalye sa magiging pagkikita ng dalawang lider. Muling naganap ang ikatlong pagkikita ng dalawang lider noong Setyembre kung saan pumayag ang magkabilang panig na magsagawa ng pulong sa Seoul sa hinaharap na panahon. Nanganganib na ang mga exotic wild animals sa Australia dahil sa malalang tagtuyot at maging ang mga nagaganap na roadkill sa Australian roads. Ayon sa mga autoridad, maraming baby kangaroos at wallabies ang nahihirapan sa matinding sikat ng araw at ang mga koala ay naglalakbay na ng malayong lugar para makahanap ng eucalyptus leaves. Ang malalang tagtuyot sa ibang mga lugar sa Australia ay nagtatagal ng ilang taon, kaya mapanganib ito sa mga exotic wild animals. Ayon sa ecologist na si Richard Kingsford, maraming kangaroos na ang namamatay sa iba't ibang panig ng Australia. Hindi lang ani ang mga hayop ang namamatay kundi ang ilang mga halaman na hindi agad maka-adapt sa pagbabago ng klima. They tend to be at the moment along roadsides because there's a little bit of water that runs off on the little bit of rain we've had. That little bit of green pick is the kangaroos and emus are chasing. Fortunately, no one I know of at the moment has been seriously injured, but it's quite a big issue here at the moment. When you're driving, they'll be really right close to the edge of the road and come onto the road, and you just don't want to swerve and brake because that's when you can have a disastrous accident. Unfortunately, you may have to hit the animal, but you know, in the long run, it's better than having to have a disastrous accident. With little drought relief in sight. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and I am one with 25.